Hey, what's up mga bro? So, sa laban ng UST at UP kahapon ay may isang napakahalagang player sa UST ang hindi natin nakitang maglaro kahapon. Akala ko nga makikita ko ng magarap silang dalawa ni Kobe Paras dahil noong una silang nagarap, si Kobe naman yung wala. Ngayon naman, si Abando naman yung hindi nakapaglaro. Pero, bakit nga kaya? Pero bago nga natin ipagpatuloyan, please like, comment, and subscribe mga bro para sa pagsuporta sa ating channel. So, maraming ang nakapansin na wala nga kahapon itong si Renz Abando, ang isa sa pinaka-key player nila. Maraming nagtanong, marami ang nagulat, at lalong-lalo na maraming nag-judge agad kung bakit hindi pinaglaro si Abando. Wala ngang naging sagot itong si Coach Aldinayo kung bakit hindi pinaglaro itong si Abando. Basta daw ang mahalaga ay naipanalo nila itong napakahalagang game nila kontra sa UP. Kaya naman, nagbasa-basa din ako sa mga comments ng ilang mga fans sa Facebook page ng ABS-CBN Sports. May nabasa ako na baka nga daw may attitude problem itong si Abando. Yun yung bad comment na nabasa ko. Dahil bilang isa sa tagapanood ng UAAP at lalong-lalo na ng UST, malabong may attitude problem itong si Abando. Dahil sa buong laro niya dito sa UST, may isang laro niya ay wala akong nakitang yabang sa katawan niya. At para naman sa isa pang sinabi na itong nag-comment na baka hindi daw nasunod sa sistema ng coach itong si Abando, ay malabo nga yan mga bro. Dahil ilang mga plays nga yung nirana nila na para lang sa kanya. Tapos hindi naman bolag maglaro itong si Renz Abando. Isa nga itong si Renz Abando sa pinaka-humble player ngayon sa UAAP. And even third Ravenna ay hangang-hanga sa bait at galing maglaro ni Abando. May isa naman akong nabasa mga bro kaya hindi pinalaro ni Coach Ayo itong si Abando ay gusto niya munang ilabas yung potential ng ibang mga players na hindi lang umasa kay Abando. Pwede nga itong isang maging dahilan mga bro dahil ilang mga players nga sa UST yung bumababa yung laro. Isa na nga dyan itong si CJ Cancino. Dati nag-average pa to ng double-double every game. Pero ngayon 2 points o minsan wala pa ngang points na nagagawa itong si Cancino. So pwede itong maging dahilan mga bro. Tapos may ilang mga nagsabi na baka na-injury sa practice kaya ngayon ay ipinahinga muna. Alam nyo naman mga bro diba kung gaano katapang atao itong si Abando? Naalala nyo naman siguro mga bro yung time na natanggalan na siya ng ngipin pero ayaw nyo pa rin magpasab. Tapos yung sunod na laro naman nila ay naglaro pa rin itong si Abando. Ganun katapang maglaro itong si Abando mga bro. Pero sa lahat na nag-comment about sa pagkawala ni Abando sa UST kahapon ay may isa lang akong dahilan na maaaring naging dahilan kaya hindi mo na ipinaglaro si Abando. Yun nga ay baka dahil sa academic problem. Pero bago kayo mag-comment sa baba na baka nagja-judge ako kay Abando, naalala nyo yung 7 players ng Ateneo na hindi pinaglaro dahil hindi naabot yung academic requirement ng pagiging isang student athlete. So in this case, baka ganito rin yung kinakaharap ni Idol sa UST. Take note mga bro, baka. Pero sana hindi naman dahil napakalaking tulong ng UST sa karir ngayon ni Abando. Isa siya sa malaking tulong sa UST na nag-a-average ng almost 12 points per game, 5 rebounds per game, 1.3 block per game at 1.1 assist per game. Kapag hindi pa rin pinaglaro sa Wednesday si Abando tapos kontra sa DLSU ay nakakapagtaka na talaga yon mga bro dahil 1 week yung pahinga ng UST bago yung susunod na laban nila. Kaya naman, abang-abang na lang tayo sa susunod na mangyari mga bro. Pero kayo mga bro, ano kaya ang sa tingin nyo yung naging dahilan ni Coach Aldinayo bakit hindi niya ipinaglaro itong si Renz Abando kontra dito sa UP? Magkomento lang sa iba ba't babasahin kong lahat yan. So yun lang para sa video natin about dito kay Renz Abando. Sa susunod na video natin yung nangyari naman sa laban nila kahapon. Please like and subscribe sa mga bago pa lang sa ating channel. Thank you so much for watching this video mga bro and this is the Bro TV saying peace bro.